Babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret File. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Ng ating kabisyo na si Edison. Si Edison na dahil sa kalasingan may nangyari sa kanila ni kumpare. And when I said may nangyari, ibig sabihin sila ay naglapatan ng labi. Pero hindi maalala ni Edison lahat ng mga nangyari kagabi. Pero buti na lang merong resibo mula sa video. Nabidyohan ng kapatid ni Edison lahat ng mga naganap at nakita dun nga ang pagbubudots niya hanggang sa naghalikan sila nung isang kainuman, hanggang sa nagsuka siya, hanggang sa nakita niya si Manoy ni kumpare at yun na nga, bigla na lang siyang nag-blackout, wala na, KO knockout. So ngayon, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Jobert Vertusado. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay paring Marlon Loyola at Marjun Estorgio. Marami talagang nangyayari pag may espiritu ng alak, yung pagkasipit ang nagdala sa kwento. Pagkasipit? May sipit ba dun? Wala akong naalalang nagkasipit. May naalala ka ba dun? Ha? Wala nga eh. Wala ka naalala? Baka iba yung naalala mo sa'yo, ha? Oo, yung nakaraan ko. Ay, nakaraan niya. Mamaya ko po sasabihin sa inyo kung sino tong kasama ko dito sa loob ng booth. Hindi po siya anino at hindi lang din po siya engkanto dito. Totoong tao po ito, ha? Mamaya ko na siya dito. Introduce, ha? Tsaka sa Monday na namin nire-reveal yung pangalan niya, kaya huwag kayo masyadong magmadali dyan. O ito pa sabi ni Charles Sancho, embarrassing moment pala to sa inuman, kissing kay kumpare, pag-record kay Manoy, tapos napag-alamang hindi pala siya, litu. Baligtari mo. Dole! May kapote. May kapote pa. Wait lang, pag may helmet, ibig sabihin tuloy na, diba? Hindi, yun nga yung helmet eh. Yung cover. OMG! Mali ako na sinabi kanina. Oh my God, hindi pa kasi ako nakakita. Charot lang with harot. Kaya alam mo, kaya nandito ka kasi spokesperson ka ng mga kalalakihan. Kasi mama, okay, pag-record kay Manoy, tapos sa pag-alamang hindi pala siya, buti na lang never akong sumabak sa gimikan, pero pag ganon, God bless sa inyo. Kaya lesson learned, umayos sa kalasingan, o baka ikaw pa ay pagtawanan. Naamoy ko pa ang kalasingan mo, sender. Nakaamoy ka na ng ganon, yung lasing na lasing? Oo, meron talagang tinatawag sila dyang amoy santol, ganon. O Chico. Amoy Chico, amoy aparador. Wait lang, yung amoy aparador ngayon ko lang narinig yan. Oo, may ganon. Alam ko yung depende sa alak. Alam mo yung amoy amarador, sa pagkakaalam ko, amoy matanda yun. Depende nga sa alak. Okay. Huwag kang magbabanggit ng brands. Depende. Okay, sige. Ito pa sabi ni Doc Yorchi.
Hi DJ Rocky, ang karanasan ko naman sa inuman noong 13 years old pa lang ako. 3 kaming nag-inuman. Ako yung malakas uminom sa Tagayan o Tagayan. Yung 2 kong kasama chill lang. Maya-maya umuwi na kami. Nakasakay na kami ng tricycle. Pumikit lang ako para umidlip. Nagulat ako nung sinabi nilang tulog na ako. Gumising ako pero natawa lang sila sa akin. Kahit nung kasal ko, kinuwento pa ito nung best man ko kasi kasama ko siya doon sa 3. Nakakatuwa lang mag-reminisce. May embarrassing experience din pala ako sa pag-iinom. Shoutout na lang po sa aking wifey, Ayen, at sa 2 chikiting namin, Yuno and Yuan. Hello! Hello, guys. Montejo family, God bless you guys. Ito pa sabi ni Jobert Vertusado. Ay, nabasa ko na pala to kanina. Ito pa sabi ni Arnel. DJ Rocky, buti na lang talaga hindi ako masyadong umiinom sa buhay. Ang ginagawa ko lang ay kumain ng buhay. Hoy, anong kinakain mo ng buhay? Grabe ka, dapat luto yan kasi kapag buhay yung kinakain mo, pwede mo yung... Malansa. Hoy! Hindi, kapag yung isda, di ba? Hindi mo niluto, malansa. Kung susukaan mo naman, di ba? Tsaka yung iba dinuduraan. Eto talagang kasama natin ngayong gabi. Parang ang daming nalalaman pagdating sa SPG. Akala ko pa naman mukhang mabait. Parang hindi. May sungay mo lang tinatago. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Shai. DJ Rocky, ako din naka-experience na ako ng pagkakataong hindi ko rin maalala ang mga naganap nung ako ay nalasing. Nagulat na lang ako after 9 months, ayun, buntis na ako. Pero anyway, buti na lang ang nakabuntis naman sa akin ay taong minahal ako, tinanggap ako ng buong buo. Uy, pang secret file pala to. At ito naman sabi ni Darwin, DJ Rocky, mas maganda ka pa sa gabi. Ang masasabi ko lang sa ating SPG secret file ay okay lang yan. At least nagkatikiman kayo ni kumpare. Natikman mo ang kanyang labi at nakita mo ang kanyang manoy. At ang mahalaga dyan, kapatid mo naman yung nakapag-video, kaya just in case, pwede nang burahin yung record dun sa cellphone niya. Ikaw na lang ang kumuha o kaya bayaran mo na lang ng sa gayon ay mabura na niya. Sorry, binabayaran yung kapatid para burahin yung video. Anyway, hello din kay Mark Hota. Pabati daw. Grab driver daw siya, nakikinig palagi gabi-gabi sa atin. Maraming salamat, Mark. Anyway, ikaw, nalasing ka na ba? Ha? Actually, ano yan? to be honest talaga, meron akong kabataan days. Wait lang, ilang taon ka na ba ngayon? Nagre-reveal ka ba na edad mo? Nasa 20s. Sigurado ka dyan. Okay. Hindi, nasa 20s. So, ako kasi, nagawi ako sa somewhere siya malapit sa university. Dito din malapit sa Pasay. University dito. Eto nasa Taft to. Sa Taft. So may malapit tinatawag, sa green, mga ganyan. Green grass of may home. tinatawag na Happy Tea. Happy Thursday! Yes, Yung mga ping-pong. Happy Thursday. Na kung saan talaga nga namang kapag Thursday ay dinadayo ng mga kabataan noon. Oo, pero ipapasara na uli ngayon. Pero ang dami nang nagsara. Pero yung mga alaala ay hindi na magsasara. Kasi talagang gugunitain. Gugunitain. So ano naalala mo sa sarili mo doon? Hindi kasi ako, nakaka-relate ako doon kay Edison. No? Na hindi dahil nakakita ako ng manoy at hindi dahil nakahalik ako ng isa pang manoy. Hindi yun. Pero nakaka-relate ako sa part na nakainom siya at hindi niya maalala. So nag-blackout ka na talaga? Oo, na-experience ko na yun, DJ Rocky. So paano mo nalaman lahat ng mga ginawa mo nung gabing yun? Yan ito kasi yun. Kasi usually, di ba, meron ka ng momentum. Siyempre, saya-saya na. Dugs, di ba? Talaga? So nakiki-jamming ka talaga ng bar? Oo. Tapos minsan pasikatan pa yan sa pag-shoot ng, ping-pong, di ba? Beer pong, yung mga ganyan-ganyan. So kapag mataas yung pride mo, definitely, di ba, gagalingan mo sa pag-shoot at hindi ka
Oo. Tapos pride mo sa shooting at saka sa shotting. Shot. So, kapag nakarami ka na, doon napapalo yung tama. Tapos, one time, no, isa sa mga experience ko na ako'y na-blackout talaga. Kapag nung akala mo hindi nangyari, pero nangyari pala. So, kinabukasan, kapag nag-blackout ka, ewan ko sa mga kabataan dyan at sa mga na-blackout na rin, no? Kapag kinabukasan, paggising mo, may hangover ka, tapos wala ka pa sa wisyo, at usually, merong mga text or messages sa mga tropa mo dyan. Uy, ganito yung nangyari, ganyan. Tas yung parang nagtatawanan na sila, ganyan. Ikaw na yung pinagtatawanan nila, ikaw na yung topic nila. Bunot, ikaw na yung topic. Tapos dun mo marirecall na akala mo panaginip lang yung ginawa mo pero nangyari pala talaga. So ano yung panaginip na yun akala mo? Yung mga one time na nare-recall ko that time, akala ko panaginip lang na sumigaw ako sa maraming tao. Ano sinigaw mo? Huwag na kaya yung sabihin niyo. Sabihin mo na. Ito naman para namin ma-picture out naman namin. Hindi kasi ano yun, parang nandun ka pa sa kabataan na ang Nagmura ka? hihina nyo! Gumanon ka talaga? Sumigaw ako na ang hihina nyo! Lasing na agad kayo pero ako'y lasing. Ang kapal na mukha mo! Oo, ano reaction ng mga tao? Siyempre, tinatawanan lang ako. Tapos may mga, buti na lang hindi full video nung aking kalokohan, no? Snippet lang. Pero totoo pa lang nangyari. Talaga? May ganun, oo. So wala naman yung sobrang nakakahiya. Like, siyempre, naka-air tayo. Wag na yung alam mo, hindi ka pa naman nila kilala as of the moment. Pag nagpakilala ka ng Monday, doon naman i-reveal yung mukha mo. So, hanggang hindi ka pa nabibidyohan ngayon ng talagang malinaw, tsaka hindi mo pa pinapakilala yung sarili mo. Okay lang. I think okay lang. Okay lang. Mabubura to sa isip nila sa Lunes. Wag ka magalala. Pag umere ka sa Lunes, yung tipong pinakilala mo na sarili mo, mabubura na to sa isipan nila. I-reveal mo na ngayon. Kasi ako, wait lang, tandaan mo. Ako ang tagapagprotekta ng yung pinakatatagong sikreto. Ay, nako. Hindi, sabihin mo na lang na nangyari to sa kaibigan mo. Ayun na nga, sige. Hinawin din. Hindi. Sige na nga sasabihin ko na ano lang Hindi, isa pa sa uso dati sa Taft, no, ay 5 seconds. Mali siya. Nakipagganon ka? Oo. Alam mo, plastic mo kanina. Sabi mo, hindi dahil sa nakipagalikan ako kay Manoy. Ganyan. Yung pala, meron kang hinalikan. Pero tong hinalikan mo... Tahong. Hindi, oo. Friend. Nakipaghalikan ka pala. Pero naisip mo na parang, uy, pwede to, jowain, ganon. Hindi. Minsan nga yung marirecall mo kapag lasing ka, hala, hindi pala siya 10 out of 10. Hindi pala pasok sa standards, pero... Pero wait. Doon ba sa loob ng 10 seconds o 5 seconds sa'yo, naamoy mo yung hininga? Ay, hindi mo na marirecall yun. Sorry kasi nung bata ako, hindi ko na-experience sa mga ganyan. Kaya curious ako sa mga ganyang bagay. For example, ikaw, di ba, kabataan, ako na-experience mo yun. Na-experience. Hello, kakasabi mo lang recorded. Hindi mo naranasan dati. Oo, kaya proud ako sa'yo na ginawa ko yun. Nasundan pa ba yun? Hindi na. Hindi na. Tama naman na. Wala yung parang nalasing ka tapos may nangyari sa inyo. Wala na, maaga akong tumanda. Kumbaga na-experience ko na nung ako'y nag-aaral pa nung kolehiyo. Na-experience ko na lahat. Tandaan mo, nung kolehiyo ka, hindi ka pa ganyan. Nakita kita nun. Oo. Anyway, ang ano dito is that marami talaga tayong mga ginagawa na bagay na hindi natin nakalaing nagagawa natin kapag tayo naman ay lasing. Diba? So, ano yung mga do's and don'ts kapag ikaw ay nag-iinom? Ayan. So, bago sumabak sa gera or sa inuman, ako, eto, proven and tested na to based on my experience, dapat may laman yung tiyan. Oo. Dapat may bata. Hindi, bawal yun. Hindi yun. Hindi natin in-advise uminom kapag merong dinadala. Oo naman. So, dapat yung kain. Nakakain ng heavy. Wait lang. May sinasabi si Boy Pindot. Ano sabi? Ibang kain to.
Hindi, sa pagkakaalam ko, iinom muna bago kumain eh. Pero tama yon, yung kumain muna bago uminom. Pero meron bang minuto yan? Like parang mga 30 minutes before you drink. Dapat yun yung time spent mo. Tsaka feeling ko, iwas ka dun sa mga raw. Kasi di ba yung parang kilawin? Parang nakaka-trigger yan ng hyperacidity, yung mga ganun, at kung ano-ano pa. So dapat parang 3 hours before nung inuman, nakakain ka na. Para nakasettle na dun sa digestive system mo. Tama. Para na-digest na. Diba? Totoo. Tsaka, isa pa sa na-realize ko, para hindi ka agad-agad malasing, kunwari para lahat, di ba lahat tumatagay? Yung uminom ka na maraming tubig. So parang kada shot mo, inom ka tubig. Tapos pag isang shumat ka na naman, tubig ka na naman. Ganon. Ikaw ginagawa mo yun? Hindi, gawain mo yan. Pero hindi ko gawain. Talaga? Hindi ka matubig? Hindi. Part din naman at some point, nung tumanda-tanda ako, ang chaser ko na ay water. Hindi, pero masarap naman kasi talagang chaser ang tubig kasi pag kinabukasan, walang hangover eh. Totoo, na parang nababalance out niya yung alcohol, ganong level. At tatagal ka sa inuman. Oo, unlike kapag soft drinks yung naging chaser mo, parang ang sakit ng ulo kinabukasan. Tsaka diabetes ka. Diba? Diabetes. In fairness naman sa'yo, ang bata mo pa para tawagin yung diabetes ng diabetes. Alam mo, yan lumabas yung edad ko. Kaya nga, masyado mo pinakahalata, dude. Kaloka ka. O, tapos eto pa. Ano bang pwede nating sabihin sa kanila na do's and don'ts? Ewan ko, pero pinaniniwalaan ko to. Avoid pulutan na mabetchin. Baka naman may magsadya talaga kasi na mabetchin na pulutan. Oo, kasi minsan 'di ba inom ka tapos chichirya mabetchin 'yun. Parang at some point, wala kang scientific research pero usap-usapan at uso rin 'yun sa kapanahunan ko na baka nabebetchin ka kaya ka nahihilo. Ganon. Baka may interesado talaga yung kainuman mo na gawin kang pulutan. Baka dahil dun yun. Oo, avoid yun. Ayan. So, i-avoid nyo rin po daw yun. Sabi ni ni misteryosong lalaki na kasama ko dito. Sabi dito ni Boy Pindot, sinasarapan lang pag binibetsinan. Tingnan mo. Ba't di na lang inasinan? Eto pa. Eto, idadagdag ko sa do's and don'ts, ha? Huwag maglalabas ang cellphone. Lahat dapat tago yung cellphone. Para walang video. Hindi, seryoso kasi kapag nagiinuman, normally, ang unang nangyayari dyan, syempre hindi pa kayo agad, parang hindi naman komportable. Hindi pa kayo agad yung parang in the zone para uminom. Yung iba, nagchat-chat pa sa asawa, uuwi na ako mamaya, pero hindi pa talaga. Yung mga ganon. Nakaka-distract yun kapag naka-cellphone kayo ng naka-cellphone. Tapos, bukod pa doon, syempre, kapag nagkalasingan na, ang tendency ng tao, kapag nalasing na nga, magbibideo. Diba? So, parang iwas na lang din ng mga skandal o kaya mga kung ano-anong pwedeng maipost sa social media. Diba? Oo, kasi ako naman, dude, ang na-experience ko dati, ano yan? nung nagkaroon ako ng heartbreak. Sa'yo na doon. Hindi, kasi yung ira ko, dun sa ex ko na pangalawa. Yun yung ira ko na medyo nagwalwal talaga ako. Parang nawala ako dun sa comfort zone ko. Tapos parang na-discover ko yung alak, ganyan. So, there were times na nagla-live ako na lasing ako. Mahanap ka. Hindi, wala. Binura ko na lahat. Binura ko na lahat. Para walang bahid. During ganyan. Live na, drunk live. Siyempre, nag-i-English ako. So, alam mo yon, kung may malapit akong cellphone, parang ang tendency ko is mag-live o kaya parang i-express yung sarili ko. Ay, guys, ganun na. Parang nalalaman lahat tuloy yung mga tao na, naginom ka na naman kagabi, kumusta ka, masaya ka ba, ganyan. Ganun yung mga reply sa stories ko. Tapos later on, marirealize ko na nag-story ako ng kung ano-ano, yung mga, alam mo, yung mga gugulong mga shots na ganyan. So ngayon, binubura ko ng umaga, pero nakita na nung iba. So, ngayon, parang naging learning siya sa akin, lesson siya sa akin na parang hindi ko na siya dapat gawin. Lalo na nung dumating na yung point na nagtuturo na ako sa school, di ba? Professor ko, lasinggero pala. Ganun yung sinasabi ko na ginawa mo pala nung kinagabihan tapos only to find out ng morning.
yun pala yung mga kalokohan mo. Oo. Pero alam ko Alam yung mo ginagawa ko eh. Naalala ko. It's just, ang lakas lang talaga ng loob ko. Ganun yung pakiramdam. Kaya Edison, matuto ka na sa mga nangyari sa iyo. Kung sakali man meron ka ding braveness para sabihin sa iyong kumpare na magpatuli na siya kamo. Kasi ngayon merong libreng tuli sa mga centers Pwede pa humabol kahit matanda na nakapila. Sasabihin sa ng nurse, anak niyo po, nasan po? Ganyan. Hindi, ako yung magpapatuli. Ay, nako. Anyway, invite mo yung mga kabisyo natin makinig sa'yo. Uy, ayun Gabisyo, thank you for listening to us. At this coming May 19, 6 p.m. po, may announcement ang Love Radio Manila. Parang ang formal naman ng programa mo. Akala mo talaga informative yung Kaya nga. 6 to 9 p.m. Meron na pong uupo na bagong boses at muka. Kumbaga, baka maging opa mo sa radyo na mapapa, kasi sarap. Kinikilabutan ako! Kinikilabutan ka kasi, meron ka nung pictures, di ba? Pictures nung college ka. Tatandaan mo, nung nag-intern ka dito. Ako po, kaya nga. Meron kaming resibo. Kaya nga mabait ako sa'yo eh. Tsaka tatandaan mo, kabatch mo si Boy Pindot. Ay nako, yan huwag niyo pong kakalimutan. 6 to 9 p.m. simula Lunes, mapapakinggan ng misteryosong lalaking to, maginoo pero medyo bastos. Nakakaloka. Ay nako, anyway Kabisyo, BRB as in bathroom break for Top Secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Rocky Terati kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!